So yun guys, lalabas lang ako saglit kasi nahihiya ako mag-content dito. Sobrang ingay talaga, literal. Ayun o, parang sinisinak pa yung motor eh. So yun, magsa-soundcheck lang tayo sa medyo maluwag na lugar. Kasi nga nakakaya, 'di ba? Kung ibobomba-bomba ko. So yun, mamaya na lang ulit. Pag naka-second gear ako, yung tunog niya, tunog GTR, putang ina. Hindi sa pagiging OA pero parang tunog GTR. Tunog kotse puta. Kasi nga open na open siya. Shorty yung Austin Racing. Ayun, shinare ko lang. Narinig ko lang siya nung papunta ko ng Hams. Ayun o, pakinggan nyo. Ayun o, sunod-sunod yung backfire ko. Dahil sa, yun nga, shorty. So, malaking pinagkaiba ng mga canister, lalo na sa long at short. Yun, kasi nga pagka shorty, malamang yan puro backfire. Pag long, lalakas pa yung hatak, or hindi na malalakas yung hatak. Yung throttle response maganda pagka long. Pag short canister, yun parang delay. Puro ingay lang ang ginagawa. So yun guys, Austin Racing na canister nakakabit na sa ZX4RR. So sound check natin ng cold start. Yan, cold start. Sound check. So yun guys, ulitin natin yung sound check kasi nagulat ako sa sobrang ingay na ito. Parang wala akong canister, ganun yung tunog niya. Tapos naka-cut delete pa tayo. Sobrang ingay, promise. So ulitin natin. Shoutout nga pala kay Sir Ed, JFS Commit. So sound check natin ulit. Sobrang ingay kasi. Bahala na. When I sing, I feel like Breezy. Specifically, I'm the best rapper alive. I'm a legend.